Hi guys! Welcome back to our channel. So today ay September 8, Tuesday. So ngayon ay mag-fishing kami. So ready na lahat. Aalis na lang kami. See you! Ganda ng araw. Oh. Ready na? Ready na. Fishing. It's fishing time. Yan, dyan kami mag-fishing pero bababa kami banda dun. May natataranta. Sisay niya. Makakapag-walk na naman siya. Dito kami noon nag-picnic. Tapos pababa dyan yung pag-fishing na namin. Oh, di ba? Ang ganda ng panahon ngayon, 22 degrees lang. Tapos low tide. Bango, amoy dagat talaga. Nakakamiss sa Pilipinas kasi pag sa Pilipinas, alam mo yun, iba yung amoy rin ng dagat. Tapos alam mo makakaswimming ka. Dito kasi gabi, lalamigin ka. Oh, yan. Low tide. Nakakapagtaka, no? Kasi nung unang punta namin dito, ang daming tao. Maaga pa lang, mayroon nga pumunta mga madaling araw. Mga siguro 5, ganon. Or 4. Pero ngayon, as in, walang katao-tao. So, solong-solo namin. Tsaka gawan ng pwesto kasi dito. Hindi man sa agawan, pero pagandahan kasi ng pwesto. So, ito. Makakapili kami kung saan maganda. Picture! Yung iba naman, tumatawid dyan sa kabilang island para mag-fishing. Nakakarenta ng boat. 20 euro ata. Mga ano yun, mga 1,000 siguro in peso. Balikan na. Yan, set up na. Ako. Nagbubuhol na. Meron din mga nag-fishing doon. Ay, hindi. Mga banda naman dyan. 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 Daming nakapwesto nung nakaraan. Ngayon, walang katao-tao. Ganda doon, no? Yan. Yun, ah. Ito ang locality imay. Locality. Okay na yan. Pang beginner pa lang yan. You know. Mahaba-haba rin siya. Dali. Yan. Uy! Ay! Yay! Yan! Yan! Yan, galing. Ay, hinalagyan na natin. Teka lang. Yay! Galing. O, pwede na. Galing, ah. Teka, kukunin ko lalagyanan. So, hindi niya pala kinagat dahil dumaan siya sa tingin. Ay, nasa may mata siya dumaan. Patingin mo dito. Yan. Sa mata. Sa mata siya dumaan. Sakit niyan. Pag higit ko siguro to. Oo. Yan. Ito yung lalagyanan natin. Yes! May nagsa-sunbathing. Hi! Cute. Palit ka na. Sumabit. Yun ang laman ng tackle box.
DIY tong, anong tawag na dito? Mackerel. Pang ano? Pang clickbait. Hindi. Galing lang yan sa ano? Sa, saan nga? Sa balat ng chicherya yan. Chocolate. Tapos ano, pinutol-putol lang. Ginupit-gupit na maliliit yan. Makinak naman din siya sa dagat. Yan. So yan, palit pwesto naman. Dami kasing ano eh. Alam niyo yun, parang pwede masabitan. Nasabitan siya dito eh. So kailangan niya magpalit. Yun, sayang yung pabigat. Tsaka yung pain. Ayun, may dalawa. Yan. Hindi ko naman kaya makapunta dyan agad. Ayun, may dalawa. So, tatlo na. Kakatatlo na. Yehey. Yun, dami ko pang tatawirin. Eh, ang dudulas dyan, oh. Malumot. Ha? Nakakatatlo na nga. Diyan ka na lang. Mas okay yata dyan. Yan. May pang-ulam na kami. Ang isang buwan. Uy. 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 Hello. Uy. Uy. Dumami na ang mga nangangisda. Meron pa dun. So far, ang nakukuha pa lang namin ay, let's see, 3. Para siyang galunggong sa atin. Umalis na isa? Oo, umalis na. Wala daw. Ang init eh. Ang ganda ng panahon ngayon kaso sobrang init. Oh, tirik na tirik. Oh, ang dami nang nangingisda. Banda dun pa. Oh, saan sila nakapwesto. Ganda ng dagat. Ang init, sarap mag-swimming. Kaso ang lamig ng tubig. So yan guys. Umakyat muna kami dito kasi inisip ko nung nandun kami. Tumitirik-tirik kasi yung araw. From time to time. Inisip ko baka kasi may stroke si Ruby. Binigyan ko na siya ng tubig na may ice. Yun, uminom-inom naman siya. Yan, tas nagpalilim na lang kami dito. Makit muna kami dito. Ang init din kasi. Ayun yung sila, yun no. Ayun no. Pag kasi may sila, yun, tapos may isda, nako, unahan ka niyan kumuha ng mga isdang, kunwari na bingwit mo na, kukunin pa niya. Kaya pagka nandyan, relax na lang muna. Ewan ko lang kung ibig sabihin din yan may isda sa paligid. Pero steady lang siya, oh. Hala, parang suminga pa siya. Ayun oh, may isa pa dun oh. Yun oh, oh. Lawak talaga ng dagat oh. Isang liit na close dun oh. Yan. May isa na naman. Oo nga eh. Paisa-isa. Kain tayo guys. So ayan, nagluto ako kagabi ng garlic shrimp. Papapakin ko lang siya. Sarap ng amoy. Habang ito natutulog. Sabang yung isa naman, busy mamingwit. Yan, kain. Break time. Napagod. Nagsa-sunbathing. Dito. Kamusta naman yung pagpipishing mo? Okay naman. Ano? Talaga lang, tiyagaan lang talaga pag
fishing. Tsagaan. Oo, Nakailang ka na? 4. 4. Ilang oras na? Super eh. Okay lang yan. Sulit naman kasi ano naman, tinry lang namin yung fishing rod talaga. Oo. So, hindi naman may huli naman. Oo. Si Ruby, nainggit. Nagpakarga. May nakita siyang aso na ano. Karga-karga din. Tapos biglang ayaw na niya maglakad. Ay, bigat mo. Oh. Oh. Lakad. Bigat. Okay. So, ayan na guys. Uwi ang time. Ayan, may mga tao pa rin. Nagfi-fishing. Ayan, medyo nagha-high tide na siya. So, ayan. Yung nakuha namin. Mula 8 ng umaga hanggang ano oras? 4. Dami. Pang isang buwan na. Oh, diba? Yung iba rin kasi wala rin halos ulit. Oo. Ayan o, 4. Yung iba naman umuwi rin. Uwi na kasi wala. Gano'n naman talaga minsan wala ka talagang makukuha. Swerte na lang ito. Kaso nga lang maliliit siya. Okay na rin. Na-enjoy naman namin. Next time ulit. May mga nagsuswimming din doon. Imagine, lamig-lamig. Pero kanina, sarap mag-swimming kasi sobrang init, no? Yan. Okay. That's it. Yan. Bye!